Hello guys, good day. Okay, ayan mga boss, so na-try na natin dumaan ng Cannon Road. Safe naman siyang daanan pero hindi siya 100% na safe talaga. So sa mga nais mag four wheels naman negative talaga. Hindi pa pwedeng mag four wheels dito, sarado pa yung daan. Sa mga motor, pwede. Pero ingat lang talaga tayo mga kabos panalo. Kasi na-try ko magmotor dahil ito gamit ko si Berto. Ayun. Kaya gamit ko si Berto, of course. Safe naman, medyo safe pa. Hindi ko sinasabing 100% yung safe. Ingat lang talaga dahil may mga part talagang delikado. So mamaya makita nyo sa video ko mamaya. Kaya panoorin nyo lahat ng video ko hanggang sa huli. Para makita nyo yung exact total at details ng daanan ng Cannon Road to Baguio City. Ingat tayo mga kaboss panalo. Be safe. Be kind. Panalo. Panalo! Panalo!
Panalo!